Okay, from Gampal Benjaris. Paano ka mag-motivate ng downlines mo na di na active? Di ko sila minomotivate. Di ko sila na di ko sila pinapa-active. Nagdedirek ako ng bago. Hindi <laughs> ko makakalimutan yung sinabi. So, medyo harsh itong mga sasabihin ko sa inyo, pero ito kasi yung nag-work sa akin. And as much as possible kasi iniiwasan natin yung masayang yung mga oras nyo. No? Pero merong iba din na kabalikta rin ito sa akin. Pero yun nga, katulad nung sinabi ko sa introduction ko, hindi naman porket magkabaliktad kami ng opinion or paniniwala or ginagawa is either mali ako, tama siya, or mali siya, tama ako. Hindi naman ganun eh. Ahanapin mo kung ano yung mag-work sa'yo. Pero since nandito kayo sa Q&A session ko, so ang sasagot ko ay base sa experience ko. Hindi sa experience nila. <laughs> so, hindi ako nang umatawid. Hindi ko nga alam kapag nag-quit na yung member, kasi wala naman akong pakialam. So medyo harsh ha. So ito yung mga marinig niyo sa akin. And alam rin naman to ng mga members ko. Wala akong pakialam bakit pag nag-inactive sila, nag-quit sila, wala akong pakialam bakit. Kasi paulit-ulit kong sinasabi sa kanila na tumatrabaho ka para sa pangarap mo, hindi para sa amin. Kasi kung pa, kung isipin mo na tatrabaho kasi kikita kayo pag trumabaho, kahit di ka trumabaho, kikita pa rin kami. Hello? Ano akala mo? 'Di diba, Ikaw lang, ikaw yung ginto, 'di ba? Hindi ganoon eh. Kasi nga, eh, 'di ba, yung tinuturo ko, focus sa production, focus sa direct sa selling. Ginagawa namin 'yun. So kahit wala siyang production, kahit walang production yung member, no? meron kape eh. Kasi nagbebenta kami ng amin eh. Nagre-recruit kami ng amin. So, 'yun ang paulit-ulit kong sinasabi sa kanila. Hindi ka nandito ka kasi gusto mong matupad yung mga pangarap mo, yung goals mo, kung ano man yung sinabi mo na goals mo, yung reason why mo, or whatever man na na sinabi mo bakit mo ginagawa itong negosyo yun ang reason di ba so kapag ka tumigil ka kapag sumuko ka yun ang sinukuan mo hindi kami kasi kahit sumuko ka naman tuloy-tuloy pa rin kami hindi naman mauub katulad ng sinasabi ko kanina hindi naman mauubos yung mga taong tutulungan ko dami pa niyan at mas gusto kong tulungan yung mga taong hindi nagiinarte yung mga taong hindi madadrama yung mga taong desidido yung mga taong committed yung mga taong gustong matupad talaga yung pangarap nila nagagawin nila ang lahat syempre ethical dapat. Gagawin nila ang lahat as long as ethical para matupad yung mga pangarap nila. Yun ang tutulungan ko. hindi ko tutulungan yung mga madadrama, yung kabaliktaran nun. So, kapag ka, kaya nga sinasabi ko rin yung mga members ko, kapag ka mag-decide ka na mag wala namang problema eh. Hindi ka naman namin pagchichismisan, hindi ka tulad ng ginagawa ng iba dyan, di ba, alam nyo na. Kung ano-ano sasabihin, hindi maganda dun sa taong nag-quit. Diba, hindi mo naman alam kung ano nangyari sa kanya, hindi mo alam kung anong side niya, di ba. Wala, wala kami. Okay lang. Basta sinasabi pa nga namin once na may nagpaalam na gan, As long as wala kang nilalabag na rule sa aming sa team namin. Okay, sa amin kasi ang bawal lang naman is may maraming bawal pero pinaka bawal lang naman is sumali ka sa ibang company na nasa nandito ka na sa team genuine kasi once na sumali ka sa ibang company, babay na wala nang balikan. So, 'yun lang naman eh. As long as wala kang mga sinasalihan na company, willing ka pa, uh, welcome ka pa din sa amin. No? Welcome ka pa din sa amin. 'Yun ang sinasabi ko pag may nagpapaalam sa akin na magkukwit. As no, long as sin, wala ka nila labag na rules sa Team Genuine, wala kasi nasa ibang company, open pa rin kami. Okay, welcome ka pa rin sa amin. Pero pag may sinalihan ka ng iba, wala nang balikan. So, yun lang yung sinasabi namin. No? Kasi yun nga yung point dun eh. Sumuko man sila o hindi, tuloy-tuloy pa rin naman kami. Kasi hindi naman ako nakadepende sa mga members ko. Hindi ako nakadepende sa downlines ko. Ever since na binuo ko tong Team Genuine, grupo ko, hindi ako nakadepende sa production ng members ko. Yes, kumikita ako pag nagpo-produce sila. Siyempre, apply na ko eh. Ganun talaga eh. Networking to eh. Ano magagawa mo? Ganun talaga. Pero hindi ako umaasa doon. Kaya niminsan, niminsan, okay, sa current company namin ngayon, sa dalawang taon mahigit, niminsan, hindi ko pre-nessure yung mga member ko. Hindi, niminsan, hindi ko nga sinabihan na ano eh. Iba ng ibang, iba na sa pagdating sa mga leaders. Pero, kahit sa mga leaders nga, hindi rin naman masyado na tinatalong ko, ilan ang invite mo? Wala akong naalala na tanong ako ng ganyan, ilan ang invite mo? Ilan ang na na-prospect mo ngayong araw? Unless, meron kaming usapan nung member na may accountability kami sa isa't isa at pinayagan niya ako na kamustahin ko yon sa kanya. Kung hindi, hindi. Hindi ako nga kamusta ng about doon. Ilan na pasali mo? Ilan na benta mo? Wala akong pakialam. Nasa sayo yan. Kasi ang paulit-ulit ko nga sinasabi sa kanila, tumatrabaho ka para sa pangarap mo. Hindi para sa akin, hindi para sa kumpanya, hindi para sa grupo natin, hindi para sa pangarap mo, para sa pamilya mo, para sa sarili mo. So, nasa sa'yo yan. Okay? Gagawin mo kung ano yung tinuturo ko, hindi mo gawin, wala akong pakialam, bahala ka sa buhay mo. Basta kung kailangan mo kami, yun lang naman palagi yung sinasabi, kung kailangan mo kami, andito kami. Hindi lang ako, kasi hindi ko kaya lahat, kasi ang dami na nila eh hindi lang ako, andito ako, andito yung mga leaders, andyan yung ibang mga members natin kasi nabuild naman namin yung culture na nagtutulungan talaga kami. Walang crossline, crossline sa amin. Yung ibang sa kanila, hindi alam kung ano ibig sabihin ng crossline. walang ganong ganon sa amin, basta team genuine yan, tutulungan nila, sa uh, i-assist ia nila, sasagutin nila kung ano yung tanong. And nagpo-provide kami ng lahat ng tools and training lahat ng kailangan nila. Pinoprovide namin to the point na sinusubo na namin, ngunguyain na lang nila. Trabaho na lang nila ngumuya nandun na eh. So, wala naman kaming pagkukulang eh. Kaya kung ano ito naman ang mangyari, niminsan sa tinagal ng Team Genuine ng grupo ko is dalawang tao pa lang yung uh, bumalik sa akin na sinisi ako kung bakit hindi sila kumita. Actually, hindi naman nila ako directly na, na sinabihan. Na, na, nalaman ko pa sa si ibang tao. At yung dalawa na yun, tatanga sila. Kasi sumali sa scam. Kasi buti pa daw dun. Sa, dati, tagal na ito eh. Sinalihan nila, buti pa daw dun. Kumikita. O, asa na kayo ngayon? di ba? Wala na. Nag, baka nagtatago na yun, yung mga yun. So, yun yung sinasabi ko. No? Hindi, hindi pinapaliwanag ko yun pa ulit sa kanila para sa inyo yan. Naandyan na lahat ng kailangan nyo. And even yung, even yung pwede kayong kumausap sa amin, pwede nyo kaming i-chat. Pero kung bigla ka na lang mawawala na hindi namin alam, abala ka sa buhay mo. Diba? Hindi ako, hindi mo ako, hindi mo ako boyfriend na ah, hanap kita, kakamustahin kita everyday. <laughs> no. A ako yung mentor niyo, ako yung coach niyo, ako yung apply niyo. Hindi ako boyfriend. Hindi kita kakamustahin every day. Mga leaders ko nga, hindi ko kinakapusta everyday every day. No, once once a while Kinakamusta ko. So, yun yung side ko. Medyo harsh siya kung kung papakinggan mo, pero hindi ba na, hindi ba it makes sense naman, di ba? Kasi bakit ako 24 hours lang yung meron ako? 8 hours doon tinutulog ko pa. So, 16 hours na lang yung meron ako. Bakit ko sasayangin yung 16 hours ko sa isang araw para sa isang member na hindi naman committed? Ba't ako magsasayang ng oras? Diba? Within the, sa context namin na nakumpleto kami ng 5Ms. Kumpleto kami ng lahat. Sobra pa nga. Kumpleto kami sa lahat. Wala kaming kulang. Sobra-sobra pa nga eh. Training, tools, sistema, lahat. May, ano pang kulang? Diba? Diba? bebabihin pa kita, ganun. So, ganun akong klase ng upline. Ang sinasabi ko na sa inyong lahat, alam na mga members ko at alam nyo na din kayong mga nanonood na ganito ako. Na hindi ako yung touchy-feely na, na, ano, na upline. Na, kaya mo yan, tiwala ka lang sa sarili mo, mga Doon sinasabi ko yan, minsan. Depende kasi sa, sa member din. Pero hindi ako ganun talaga. Hindi ako yung touchy-feely na mahilig mag-motivate. Hindi. Ito mga sinasabi ko sa inyo, yung iba sa inyo na motivate kung ano yung sinasabi ko, pero hindi sa totoo lang hindi naman motivation to para sa akin. Ito yung totoo. Okay, ito yung totoo, facts. Totoo sinasabi ko. Hindi to para lang mapower-power ka or ma-motivate ka. Ito yung katotohanan ni. Eh. Diba? Kaya ako sinasabi kasi totoo. So, na-motivate hindi ko alam kung bakit. Pero ganoon, hindi naman ako motivator, hindi ako ganoon. Real talk pa nga ako. Eh kapag ako nag uh, nag-share, nagtuturo, mas lalo na sa mga leaders, mas lalong real to ako sa kanila. Okay? Hindi ako yung touchy-feely na, na mabait. Na, hindi ako mabait. Sino may sabing mabait ako? Okay? <laughs> so, ganun ako klase na, na apply. Instead na motivation ang ituro ko sa kanila, tinuturo ko, tinuro, instead na i-motivate ko sila, tinuturoan ko na lang sila kung paano nila imotivate yung mga sarili nila. Kasi hindi forever Hindi ako 24x7 andyan para sa kanila. Hindi ako nagbibuild ng mga talunan. Nagbibuild ako ng leaders. Okay? Ganon yung way ng thinking ko. Yun ang sa akin, ha? Ulitin ko, yun ang sa akin. Hindi mo kailangan gayahin. <laughs> yun yung sa akin. Alright? Power ba? Payaman ba? Marami ba natutunan? So, yun. Alright, next question. Anong oras na ba? 9.10. So, meron pang 50 minutes kung aabot pa yung mga tanong nyo. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong na yun. Gampalbenjaris from Sikihor. All Alright. Question. Uh, for Marites. Paano ka gumaling sa pakikipag-usap? Paano mo nako-convince na sumali yung mga nakakausap mo? Kasi siguro million na yung mga nakakausap ko. Siguro sa 7 years ko, siguro mabot na rin ang isang million. Yung <laughs> yung mga naging prospect ko, yung na-approach ko. Wala namang ibang wala namang shortcut para gumaling ka kundi paulit-ulit mo lang siyang gawin. 'Yun lang talaga, wala nang iba. Paulit-ulit ulit-ulit ulit mo lang siyang gagawin. And syempre, apply mo yung four pillars ng of success. Hindi pwedeng paulit-ulit alam mo nang mali, uulitin mo ulit kasi sabi ni coach Gal paulit-ulit katangahan naman 'yun. Paulit-ulit na pagkakamali? Hindi na pagkakamali 'yun, katangahan na 'yun. So four pillars, 'di ba? Uh, decide, take action, analyze, adjust. So, pagka ginawa mo, hindi nag-work, isipin mo kung bakit kaya hindi nag-work, try naman ako ng iba, hindi ulit nag-work, ano kayang dahilan, bakit, ako, bakit hindi nag-work, try naman ako ng iba, gumana, okay, ano yung, ano yung magandang, gino, ano yung ginawa ko, bakit siya gumana, try ko ulit sa iba, ganun, paulit-ulit lang. Hanggang sa naging automatic na siya. Seven years ko na tong ginagawa. Seven years. Isipin mo yun mag isang dekada na. Tatlong taon na lang, isang dekada na. Huwag kang magtataka kung bakit ako ganito. Huwag kang magtataka ako ganito. Seven years. All throughout sa lahat, no? Madra, ah, uh, dito, uh, up sa lahat ng ups and down ng buhay ko, tuloy-tuloy lang ako. Nag-iba-iba lang ako ng company kasi, una, magandang yung kumpanya kaso puro unethical. Ikalawa, uh, Paiba-iba ng compensation plan yung ikalawang napasukan ko. Ikatlo, nagsara. Ikaapat yung ngayon. Okay, hindi naman ako nagpalipat-lipat ng kumpanya kasi trip ko lang. Masaya magpalipat-lipat eh. Palaka kasi ako eh. Hindi naman. nag Ang hirap kasi maghanap ng matinong kumpanya na may matinong may-ari, na may matinong produkto, na may matinong compensation plan, na may matinong upline. Ang <laughs> hirap maghanap ng ganon. And, uh, grateful ako kasi nahanap ko naman ngayon. Alright? okay naman okay naman na siya ngayon pero paulit-ulit lang paulit-ulit lang at saka hindi dapat kayo naka hindi dapat kayo masyadong obsessed sa resulta okay hindi dapat kayo masyadong obsessed sa resulta dapat obsessed kayo sa progress yan yung isa sa mga na realize ko nung nag nag na ako na mag gym palaging sinasabi yan nung coach ko uh, sa gym na progress importante nagpo-progress kahit pa konti-konti lang Sinap, sabi ko galing nga eh. Sabi ko parang parang networking lang talaga 'to eh. 'Di ba yung pag-isa sa pag gym yung parang networking lang. Iba masakit, mahirap, pero the more na nasasaktan ka, the more na nahihirapan ka, the more na dumadali, mapapansin mo dumadali. Kasi nalalampasan mo kasi tinutuloy-tuloy mo kung itutuloy-tuloy mo lang. 'Di ba? Ngayon nga masakit katawan ko. <laughs> Bukas mag-gym na ulit ako maaga pa ko bukas kasi may gagawin kami sa magapon pero wala na naging automatic naging habit ko na eh naging habit ko na magtatatlong buwan ko na siyang ginagawa na ang ang goal ko kasi is humaba ko <laughs> yun ang goal ko na gusto ko malusog ako malakas ako humaba ko and last na yung magandang katawan ba diba? minsan at least magkaroon ako ng ng abs last na yun sa priorities ko no pero ang gusto ko talaga sumaba buhay ko healthy malusogan kasi naisip ko rin, na ko rin, kanina nga lang eh, naisip ko na, hindi ko, na, hindi ko lang to ginagawa para sa akin, kundi, ginagawa ko rin to para sa grupo ko. The more na humaba yung buhay ko, the more na mas malusog ako, the more na mas marami akong tao na matutulungan. Hindi lang para sa akin. No? The more na mas may enjoy ko yung buhay. May enjoy ko yung pera na kinikita ko. So, parang ganun din, diba, sa, sa negosyo natin, para ka gumaling, paulit-ulit mo lang siyang gagawin. At kahit paulit-ulit kang na reject the more na tinutuloy-tuloy mo lang siya, the more na paulit-ulit mo lang siya na ginagawa, kahit na paulit-ulit ka na nag-fail, kahit na paulit-ulit ka na nare-reject, no? ah uh, tawag dito, nagpo-progress ka pa din. Ibig sabihin gumagaling ka pa rin, nakakakuha ka pa rin ng experience. Hindi mo na mamalayan. kung dati umiiyak-iyak ka sa bawat isang rejection, ngayon hindi na, bawat tatlong rejection tsaka ka na umiiyak. <laughs> progress pa din yun. 'Di Nagpo-progress ka pa rin. 'Yun ang importante, progress, hindi lang resulta. Tapos magugulat ka na lang. Yung resulta mo biglang biglang puputok, biglang lalabas. Kasi ang mundo, ang universe hindi naman unfair. Okay, naiipon lang 'yan. Okay, totoo talaga, totoo talaga 'to. Dati di ako naniniwala eh. Pero totoo talaga kasi ako mismo ay naka-experience. Naiipon lang 'yan. No, yung sa 7 years ko, sa industry na to, ngayong 2020, kung kailan pa nagkaroon ng pandemic, ngayong 2020, ibinuhos lahat ng pinaghirapan. Doon, yun yung naramdaman ko. Sa nakaraang anim na taon, sa seven year, doon ibinuhos lahat. Lahat ng maganda, lahat ng resulta, lahat ng income. Doon ibinuhos lahat. Kahit ako nagulat ako. Kung kailan pandemic. Kung kailan nag, nagkakagulo yung mundo. <laughs> Di ba? tsaka pa nangyari. So, ganon lang yan. Dapat ang progress mo is, ang ang um, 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 progress, ang focus mo is nagpa-progress ka, nag-improve ka. Hindi resulta. Kasi wala naman nagsasabi sa inyo na ano eh. Ewan ko, sa inyo, sa amin kasi wala naman ganoon na, na ano, member ko pala to si Marites. Wala naman kasing ganon sa amin na dapat within one month, dapat nakakumita ka ng 10K ha? Kasi pag di ka kumita, tanggal ka na. Wala naman kaming ganon So, bakit magmamadali? Okay? So, yun. I hope nasagot ko yung ano na yun, question na yun. Okay? Next question tayo. Ah, parang dumadami yung tanong. Ah. <laughs> okay, habang habang ano no, habang tumatagal yung usapan natin, nakakaisip kayo ng tanong. No? Okay, next question from Joseph. Narinig ko po sa inyo na dapat alam ng ini-invite mo na networking papasukin niya at narinig ko din po sa inyo pag sinabi mo network ka para man sinabing scammer ka because marami pa ring negative sa MLM. Correct me if I'm wrong. In what way po i-apply yung dalawang ito? Gusto ko na po ito ma Salamat sa naman, Sir, malino yung sagot na una. Actually, na, naka-access yung app ko sa e-book nyo. Yun nilatag niya sa amin, mga past training. Okay, so yan. Uh, ano yung sanabi ko? dapat alam nang ini-invite mo na networking ang papasukin niya. Uh, hindi ko sure kung sinabi ko talaga to pero alam ko may nabanggit ako na ganito pero hindi ito yung exactong sinabi ko no ang, ang, ang parang nabanggit ko sa isang sa video na, na parang alam ko kung aling video to eh ang nabanggit ko doon is mas maganda kung alam niya na networking yung papasukin niya pero hindi ko sinabi na dapat alam niya na networking yung papasukin niya uh, bakit bakit ganon kasi win nga, negative kasi marami pa rin kasi taon negative sa network marketing. Pag hindi mo sinabi na ano, pag hindi mo sinabi na, na na networking, no. Kasi katulad sa amin. Hindi naman namin sinasabi na networking. Sinasabi lang namin is online selling. Kasi totoo naman online selling ang ginagawa namin at 'yun talaga yung focus namin. Online selling, hindi recruit kaya 'Pag sinabing networking is recruiting, 'yun kaagad 'yan pumapasok sa isip, di naman hindi naman agad benta-benta. Eh. Late na 'yung later na 'yung benta-benta. 'Pag sinabing networking, kasi may mga kumpanya na benta-benta, hindi naman networking. Direct selling lang talaga. ba? Diba? So sa amin, kaya 'yun yung sinasabi namin. Selling kasi naka kami sa selling lang talaga. Optional na lang 'yung pagre-recruit. Nasa sa kanila na 'yun kung gusto nilang matutunan or hindi. Kung gusto nila, edi tuturo namin. Kung ayaw nila, 'di wag selling lang talaga. Okay? Kasi pwede ka naman na talagang kumita ng malaki sa selling pa lang. Marami sa amin kumikita selling talaga. Kumikita ng malaki sa selling talaga. So, yun yun. Okay? Kaya ito, applicable talaga to sa mga company na merong tangible products. Kasi yun ang iva mo. Selling lang talaga. Ay, selling lang talaga dapat. Hindi yung gagamitin mo yung online selling tapos pagsali nila, recruiting ang ituturo mo. Ay, sinungaling ka na kung ganun. Sa amin, sinabi namin online selling. Online selling talaga. Kasi part yun ng ano eh, ng way na kumita sa company. Di ba? Hindi kailangan mag-recruit. Hindi sa pilitan ng pagre-recruit. Hindi namin nire-require na mag-recruit. Selling lang. Kumita ka lang. Kasi yun naman talaga yung, yun ang goal namin eh, na matulungan ka talagang kumita. Kung gagawin mo, kung ano yung tinuturo namin sa'yo. Kung hindi mo gagawin, edi, wala. Hindi <laughs> nga nga. So, yun yun. Hindi ko sinabi na ano, na dapat yun yung naalala ko sinabi ko mas maganda kung alam niya pero hindi naman kailangan na hindi dapat hindi naman kailangan na dapat pala I mean no? hindi naman porket hindi mo sinabi na networking is nagsisinungaling ka na eh kung online halimbawa katulad yung sinasabi ko online selling eh online selling naman talaga yung deliver namin online selling talaga yung tinuturo namin Naka-focus talaga sa produkto hindi sa bilog-bilog anong problema don kasi pwede mo rin naman gawin sa sa iba yan. Ganun, may, pwede mo rin nga gawin, pwede ka rin naman mag-online selling sa ibang company na hindi networking. So, ganun din ang, nang gagawin mo. Pero I doubt na nung sa amin na merong complete training. Usually, ituturo dyan is yung, yung brochure, mga ganun. Diba? <laughs> yung old school na way, post-post sa online. Hindi naman ganun ang tinuturo namin. Hindi lang ganun ang tinuturo namin. Diba? So, ganun yun. Okay. So, I hope naintindihan nyo kung ano yung sinabi ko kung ano yung uh, uh, sagot na sagot ko dito sa tanong na ito. Alright? So, yun. Next question tayo. It's already 9.21. 9.21. Meron pa ba? Uh, okay, I question from may nalampasan ba ako? Wala yata. Kung saan may nalampasan ako, i-comment nyo na lang ulit. Hmm, tanong. Okay, shout out kay Jays na nabasa na daw yung Unlimited Prospect Handbook. Ay, grabe yan. Share mo sa akin kung ano yung naging result. Okay, so from Van. Van Jason. Okay, sir, nag-subscribe po ako sa YouTube nyo. Ang galing nyo, Idol. pa advice lang po sana ako. Paggawa, gagawa ka po ng ad sa Facebook, then umabot na kayo sa messaging. Okay lang ba na sa intro pa lang ng pag-chat nyo, isabihin mo na kaagad siya na networking yung company? Hindi. Uh, mas maganda yun nga. Sabihin, kung ikaw ay kabilang sa company na may tangible products, mas maganda kung sabihin mo is selling lang. And dapat ganun talaga yung itinuturo. Hindi yung sasabihin mo lang selling para lang maitago mo na networking. Huwag ganun. Pag sinabi mo na online selling, online selling talaga. Pagpasok, pagsali niya, online selling talaga dapat yung matutunan niya. Online selling dapat yung ituro. And yun ang mai-recommend ko sa inyo para hindi kayo mahirapan mag-recruit. Kaya kayo nahihirapan mag-recruit kasi nga pinipilit niyo. Meron namang ibang ways. Bakit niyo pinipilit yung bilog-bilog na yan? ba diba? Yung apply niyo lang naman yung mamimilit sa inyo dyan eh. Kung yung apply mo is mukhang pera lang. E apply mo lang naman ang mamimilit iyo eh. Na magbilog-bilog kay Hindi, eh. huwag ka magbenta. Magbilog-bilog ka lang. Yung kung mukhang pera siya, ganun nasasabihin niya sa inyo. Pero kung alam kung alam mo naman na mukhang pera siya, bakit ka makikinig sa kanya? 'Di ba? So, mas magad, mas madadalian ka kung ganun selling. Kasi dapat ganun talaga yung focus ang nabanggit ko kanina. di ko alam kung inabutan mo. Na kapag ang isang company kahit legit pa yan, kahit na may SEC pa yan, kumpleto may product whatever, no? Pero kapag yan ay naka sa recruiting lang at hindi sa products, kino pa rin sila ng SEC na scam. So, iwasan na natin yung gano'n. So, dapat ang focus, kasi yun naman talaga yung original purpose ng network marketing in the first place, yun talaga, hindi recruiting. Nagkataon lang na mas malaki talaga, mas mabilis at mas malaki yung income kapag recruiting. Lalo na nung lumabas yung binary, ang bilis. Pero, dap, hindi talaga dapat ganun ang focus ng isang network marketing company, kundi product selling. Okay, pagbebenta ng product, pag-move ng product. Yun talaga dapat ang purpose ng Paggamit, pagbenta ng product. Yung recruiting is optional lang talaga. So, instead na ipilit nyo na ipilit na recruit-recruit, di recruit, ba, products, mag-recruit ka through products. Magbenta ka ng products, pag rumisulta ka sa products, dun ka, tsaka ka mag-recruit. Gagamitin mo yung resulta mo sa kinita mo sa products, yun ang gagamitin mo as proof na kumikita talaga sa online selling. Di mas madaling mag mag-recruit pa ganun. And sa pagbebenta makaka-recruit ka din eh. Pag yung binebentahan mo naging satisfied na customer, natuwa siya sa product, alokin mo ng discount. Gusto niyo po ba ng discount? Yes. Binili po kayo nitong package. May may lifetime discount na po kayo na ganito or whatever man na in offer ng company niyo. Tapos ang usapan, ayaw niya diwag. Customer mo pa rin siya. Panalo ka pa rin either way. 'Di ba? So, mas madali kung ganun, 'di ba? Kaysa yung sa bilog-bilog, ma mo pa na maganda kasi pag ano, may leverage nagmumukha ka ng tanga pinahirapan mo na yung sarili mo nagmumukha kang tanga sinasayang mo yung effort mo kasi mas mababa yung chance na sumali siya sayo sa iyo sa ganong paraan kasi nga hindi nga, hindi nga magandang pangalan ng, sa pandiniging networking eh hindi talaga eh dahil nga sa napakaraming unethical networkers so kesa naman hintayin natin yung panahon na dumating na yung ethical nation na yung mas madami no? which is hindi natin alam kung kailan, edi ito yung alternative na gawin natin. Di ba? Mag-focus kayo sa product selling. Di ba? Mas malaki kikitain mo. Kapag mas mabilis at mas malaking kikitain mo kapag kagano. Then yung recruiting, later on na yan. Kung gusto nilang gawin, gawin nila. Kung ayaw nila, hindi wag. Pero ikaw, nagre-recruit ka pa din naman eh. Pero sa ganung paraan. Hindi yung bilog-bilog na typical na way na ginagawa ng mga networker. So, I hope na, na naintindihan nyo yun ah. Kasi ganun yung discarte na ginagawa namin. Right? So, yon Next question. Okay. So, tanong ni Rolly, paano magkaroon ng unlimited na prospect? I-access mo yung unlimited prospect handbook. Doon mo matututunan kung papaano. Alright. So, next question. Uh, Okay, ito magandang tanong to from Jade. Paano mo dinoduplicate yung downlines mo? Ha? <laughs> ito yung ma'am. Nagagusto ko yung mga tanong kasi madalang to eh. No, usually na mga tanong, invite, invite, invite. Ganun. Napakasimple lang naman mag-invite. Pinapakumplika lang natin. Kasi nga takot tayo ma-reject. Kayo pala, di ako. Takot kayo ma-reject. Kaya ako mo sa inyo yung inviting. Okay. Paano mo dinoduplicate? Paano ko dinoduplicate yung mga downlines ko? Lead by example ganun yung leadership style ko. Lead by example. I-inspire ko sila hindi sa salita, kundi sa resulta ko. Kailangan ako yung kumita ng malaki. Kailangan ako yung kumikita ng malaki, kailangan ako yung makapag-recruit ng madami, kailangan ako yung makapagbenta ng madami. Doon ko sila inspire sa gawa, sa resulta, hindi sa salita. Kung sino sa kanila yung may inspire sila yung gagaya. Duplicate! <laughs> <laughs> 'Di ba? Yung ganun din, ganun yung duplication na. Ganon ako mag-duplicate ng member. Pag di sila na inspire di wag. Wala akong pakialam. Kumikita pa rin naman ako. Di ba? Pero kung sino yung mga yun nga, kung sino yung inspire sa kanila, sila yung sila yung maduduplicate duplicate ganun way ako mag-duplicate. Hindi siya yung ano, hindi siya yung yung gagawin mo, ituturo mo para ma mo siya. Hindi, hindi, hindi ganun yung way ko gawin ko is through my result. Doon ako nagduduplicate. Sinasala ko sila sa ganong paraan. Kung sino yung gusto rin na maging ganon at dedicated din at committed din, eh di, gayahin mo kung ano yung ginawa ko. Tuturo ko kung paano. So, ganon. Alright. Payaman, payaman. So, next question from Sid. Sabi mo kasi sa ibang live video, okay lang umiyak kapag napagod na at sawa-sawa na sa rejection. Oh yes, D dapat lang. Kung kung i kung naiyak ka, di ba? Uh, paano po ba mulmalik sa hataw at ma-motivate ulit? Balikan mo yung reason bakit ka nagsimula sa negosyo. Okay, balikan mo ulit yung reason bakit ka bakit mo ba to ginagawa. Kasi yun yung makakapagpabalik sa motivation mo. Ano ba yung reason? Ano ba yung deepest why mo? Diyan na to ginagamit eh. Kasi kung hindi naman malalim yung reason why mo, dali lang mag -quit. At hindi ito yung reason why na mangingiyak-ngiyak ka pa. Hindi yan sa ganun binabase. Okay, sa ano yan? Ang totoong malalim reason why hindi kailangan i-motivate. Hindi na nga kailangan ng motivate. Motivated na sila sa reason why nila. Eh. Lalabas na lang yan sa resulta nila. No? So, alalahanin mo ulit. Bakit mo ba to ginagawa? Importante ba na ma-achieve ma mo yon Let's say na gusto mo mabigyan ng magandang kinabukasan yung pamilya mo. Importante ba ba sa Importante ba sa'yo yun? Kasi kung hindi, edi huwag mo lang gawin gawin. E, ganun lang kasimple. Kung importante sa'yo, edi tuloy mo ulit. Kasi kung ginagawa mo itong negosyo na to para sa sarili mo lang, hindi ka magtatagal. Ano? Madalang, madalang yung mga nagtatagal na ganun. Pag sa sarili mo, sarili mo lang iniisip mo. Madalang. Kasi isa ako sa ganun eh. Sarili ko lang iniisip ko that time. Kasi ma-pride ako. So, yun ang hugot ko kasi. Yun talaga yung nag, napapagigil sa akin every time na naiisip ko yun. Pag iniimagine imagine ko na yung mga taong hindi naniwala sa akin, pinagtatawanan ako, nang gigigil na ako nun eh. Ngayon, hindi na. So, wala na akong pakialam sa kanila. Wala na akong kailangan patunayan sa kanila. Iba na yung reason why ko ngayon eh. Ang reason why ko na ngayon is magkaroon ng magandang future, yung future family ko. Okay. Maganda, maging secured sila yun na yun yung yun ay reason why ko ngayon hindi na para sa ibang tao na may patunay wala na akong kailangan patunayan na patunayan ko na okay so yun balikan mo yung reason why mo para makabalik ako so kung hindi ka pa rin mamotivate sa ganun so ibig sabihin it's either hindi hindi mo reason why talaga yun o hindi naman importante sa iyo yun kung hindi importante sa iyo yun hindi mo reason why yun <laughs> okay so yun tama rin bang ba approach is gusto maging reseller yes ganun din yun pares lang iisa lang yung meaning nun Okay, uh, next question. Okay lang po ba na, from Jerome, okay lang po ba na sabihin agad ang presyo kapag may nag-inquire sa Facebook ads? Iba-ibang diskarte eh, Kasi hindi, hindi, ko alam eh. Kung baga parang, pwedeng, pwedeng mag-work kasi sa, pwedeng mag-work kasi yung, sasabihin mo agad yung price, pwedeng hindi. So, aalamin nyo lang, itetesting nyo lang, and usually kung ano yung nag-work na sistema sa inyo, yun na lang yung gawin mo. I-try mo lang. Kung hindi nag-work sa'yo yun, hindi mag-try ka ng something else. Pero sa amin mismo, uh, sinasabi na kagad namin yung, yung price kasi wala nang paligoy ligoy pa. Kasi kung may pera ka at gusto mo talaga, bibili ka eh. Kung, kung wala kang pera, kahit gusto mo, hindi ka bibili. Magdadahilan ka lang, sasayangin mo lang yung oras namin. So, rekta na. Okay. Kasi ang dami pa namang iba dyan. Okay, so it's already tag uh, dito. 9:30. 30 minutes pa. Oh, hindi hindi pa nakaubos yung tanong. Ina-expect ko, na Akala, then, hindi, hindi man ina-expect. Akala ko mga 9pm lang, ubos na eh. 9.30 na pala. Okay. So, yun. From Shem. Uh, ano yung basic na dapat gawin pag nagsisimula na sa network marketing lalo na kapag sobrang agresibo yung tao na malaman ang step by step ang step by step agad-agad kasi sa ngayon nawala na siya di na nag-active nung binigay ko na step by step na dapat niya gawin habang nagsisimula pa lang para aralin ang sistema so Shem katulad nung nabanggit ko dun kanina sino nga ba yung nagtanong nalimutan ko sino yung nagtanong ayun kay Alan no huwag ka mag-focus sa member mo mag-focus ka sa hataw mo sa sarili mong hataw no agresibo tas gusto niya malaman agad-agad tapos hindi na active nung sinabi mo hindi hindi, hindi yan agresibo no so okay hindi yan silang pakialaman no, pag ako mayroong bagong member napaka simple lang ng, ng proseso namin pag may bago akong direct referral o oh, aralin mo yan gawit tas gawin mo wag mo itatanong sa akin hanggat hindi mo pa natatapos yan wag ka magtatanong sa akin ng kahit na ano hanggat hindi mo pa natatapos panoorin yan kasi usually nandyan na yung tanong mo eh. hindi mo pa tinatanong nasagot na yun no tapos kapag kami gusto kang itanong, tingnan mo muna sa FAQ namin kasi meron kaming post lang sa Facebook namin, sa Facebook group namin yung FAQ. Hanapin mo dyan yung tanong. Kapag walang tanong, tsaka mo i-message sa amin. And kung sakaling hindi ako sumagot, nandyan pa yung GC natin. Nandyan yung mga leaders. Marami kang pwedeng i-message. Marami kang pwedeng pagtanungan. Tapos ako, balik na ulit ako sa direct, direct referral na ulit ako ng bago. Pinabayaan ko ba siya? Pinabayaan ko ba? Hindi. Bakit ko pinabay... Bakit hindi ko... Paano mo masasabi na pinabayaan ko eh? Pre-novide ko yung training na kailangan niyang gawin. Sabi ko, panoorin mo yung training, aralin mo, gawin mo. pre ko sa kanya yung step by step. Meron kami exclusive na training para sa grupo namin. Tapos sinabi ko na rin sa kanya kung ano yung... Actually, nandun na rin naman sa training yung about dun eh. Hindi lang ako yung pwede niyong i-message kasi hindi agad... Hindi ako 24-7 online. So, hindi ako sumasagot anytime. Kung kailan mo, kung kailan mo gusto. Hindi ako ganun. Kasi may sarili na akong hataw. May sarili na akong oras. Kaya nandyan yung iba pang mga members at ibang mga leaders na willing tumulong at mag-guide. Pag ako may oras, tsaka ako sumasagot. Pag wala, di ako sasagot. Hataw na ulit. Okay? Pansinin nyo, kayong mga masyadong nakapokus sa mga member nyo, di kayo, di kayo kumikita. O, ang liit ng kinikita nyo. Pag mas maraming oras yung ginugugol nyo para sagutin bawat tanong ng member, di ba? Mas maraming oras yung ginugugol mo para i-assist sila, Is either di ka kumikita, di ka kumikita ng malaki, or... stress ka. <laughs> Tapos nag rin naman sila. Kasi ma nasa maling lugar yung... yung oras mo eh. Wala sa production. Da which is dapat nasa production lang. Okay, sa pagpaproduce ng bagong member. Ano to? Ito meron din tong part na... May psychology rin kasi tong tinuturo ko sa inyo na to. Yung Hollywood level shit ng leadership na tong tinuturo ko sa inyo. Bakit ganun? Kasi may tinatawag tayo na law of familiarity. Okay. So, the more na nandyan ka para sa isang tao, the more na nagiging familiar sa sa'yo, the more na nawawalan ka ng value. Kaya ako, hindi ako palangin nandyan para sa member ko. At hindi ko sinasabi yun na, andito lang ako, pag mo. Maganda lang sa pandinig ng karamihan yan eh. Pero, malaking pagkakamali yan dito sa negosyo na to. Okay, para sa akin, based on my experience hindi ako palagi nandito kung kailangan mo ko. Kaya ako gumawa ng sistema. Para yan ang asahan mo. Kasi yung sistema na yan, 24x7 nandyan. Ako hindi. Tao lang ako. Natutulog din ako. Kumakain din ako. May sariling, may time din ako para sa pamilya ko, para sa sarili ko. May personal din ako na ginagawa. So, hindi ako. Kaya hindi ko pwedeng sabihin, andito lang ako pag kailangan mo. Realist, realistic lang talaga. <laughs> no? So, meron din kasi yun, yun nga, law of familiarity. So, the more na nag, binibigyan ko sila ng oras, the more na nafafamiliar, the more na nawawalan ako ng value. So, kaya hindi ko siya ginagawa. Okay? And, dapat lang naman talaga na ganun. Alright? So, yun. Payaman ba? Power ba? So, magandang naget ng training yun, ha? Actually, sa, ano yan, eh, sa exclusive training ko yung tinuturo, yung mga ganun. Okay, next question. Ayan, pindot ko tuloy yung refresh. Refresh. May marami ba natututunan so far? Buhay pa ba kayo dyan? Hindi ko alam kung tututong to nakikita ko na nanonood na kalagay dito is 27, 28 yung nanonood. No. Buhay pa ba? Kaya pa? Mihinga pa? Okay, ah... Uh... Okay, tanong ni Miriam, same lang rin yung sagot ko dito. Paano i-handle yung mga downline para maging tuloy-tuloy yung ginagawa nila? Huwag mo silang i-handle. Ikaw yung magtuloy-tuloy. Bago mo ipagawa sa member mo at bago mo i-expect na gawin ng member mo, dapat ikaw mismo yung gumagawa. Okay? Ikaw mismo yung gumagawa. Ba't may papagawa sa... Pagiging... Pa, ano yung hypocrisy yun eh? Pagiging hipokrito yung paggawa mo sa isang tao na hindi mo naman ginagawa ipapapaniwala mo sa kanila na hindi mo naman pinaniniwalaan. Pagiging ipokrito tawag dun. So, huwag niyong gagawin. Kung gusto mo may gawin sila, ikaw, ikaw muna gumawa. Gusto mo mag-produce sila, mag-produce ka. Gusto mo na mag- uh, tawag dito, mag-, uh, mag commit sila, mag-commit ka. Pero wag mo expect na gagawin nila yun. Kahit ikaw mismo gumagawa, wag mo pa rin expect na gagawin nila yun. Ang importante, ikaw gumagawa. Kasi along the way, kakadirect mo, kakaproduce mo, kakaproduction mo, kakabenta mo, kakadirect referral mo, kakarecruit mo, meron at meron ka makukuha dun. Nagagayahin ka. Okay? Pero kung nakafocus ka sa production, di ba? Kahit hindi na nagawin, okay ka lang. Kumikita ka pa din. Di ba? Nakafocus ka sa production eh. Nakafocus ka sa tamang lugar. Pero kung nakafocus ka sa kanila, <laughs> magsisikwit yung mga yan. Kasi makikita rin nila, subconsciously iisipin rin, iisipin rin nila kung palagi ka nandyan para sa kanila. Kasi mabait kang upline. Isipin rin nila, ang hirap pala maging upline kasi kailangan palaging nandyan pala para sa downline. wag na lang, hindi na ako magre-recruit kasi ang hirap pala eh. Ganun na ginagawa ni upline. Subconsciously. Di ba? <laughs> Akala nyo ba? <laughs> Akala nyo ba, ano? Kasi porket maganda sa pandinig. Porket parang tama. Hindi ibig sabihin ng tama talaga ethically speaking, ethical siya, pero hindi tama. No? Hindi naman lahat ng ethical is tama na ginagawa. No? Hindi na ang point ko dito is yung ano, ang context ha. Huwag niyo itanggalin sa context yung sinasabi ko. Ang ibig ko sabihin is yung gano'n, yung pagiging touchy feely na apply na andito ko para sa iyo 24/7. Anytime tawagan mo ako kahit madaling araw kasi mahal na mahal kita downline eh. Ethical 'yan, 'di ba? Pero katangahan 'yun hindi kayaya, yaya negosyante ka, hindi ka yaya hindi ka nani, hindi ka nanay <laughs> negosyante ka so huwag mo silang ituring na ganun no, may tamang time para dyan pero hindi everyday hindi every time kasi nakikita rin nila another thing na nakikita nila pag palagi kang available para sa kanila isa pa na nakikita nila wala kang ginagawa wala kang ginagawa no <laughs> palagi kang may, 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 oras para sa amin anong ginagawa mo <laughs> Unless, ano ka na ha? Unless, andun ka na sa level ng success na may passive income ka, talaga mahaba na yung oras mo. ba diba? Pero, ako nga, kahit may passive income, hindi pa rin eh. Hindi pa rin ako palaging andyan. Kasi nga, yung binabanggit ko kanina, law familiarity. Isa, isa, yun. Hindi pa din. Nakapokus pa rin ako sa production ko. Kahit may passive income na ako. Diba? Kasi yun yung gusto kong gayahin. Okay, ang gusto kong gayahin sa akin. Ng mga members. Hindi sa hindi sa wala talag, hindi sa completely wala kami pakialam sa mga member namin kasi kung wala kaming pakialam, pagkasali nila, bahala ka na sa buhay mo. Wala kaming ipo na training, wala kaming ipoprovide na sistema, na tools or strategy, wala. Wala kaming pakialam eh. Hindi naman yun yun eh. Hindi naman yun yun eh. Nasa tamang lugar yung pakinamin. Nasa tamang lugar yung pake namin Alright? So, yun. I hope na naintindihan nyo. Kapag naintindihan nyo to, doon ka magkakaroon ng magsisimula, doon mo magka ng simula ng, magsisimula na magkaroon ng resulta. At hindi na masyadong nakakastress. Alright? So, yun. Next question. Meron na lang tayong 20 minutes. Grabe na, 2 hours. <laughs> haba. Hindi <laughs> na, di na dapat ako makalimot. Ang haba eh. Napapa-pause na ako. Okay, from JB, paano makahato pag part-time ka? hindi panay manage ang oras? Hindi minamanage ang oras. Ang minamanage activity. Kasi pare-pares tayo ng oras, pare-pares ng 24 hours. So, uh, hindi tayo parepres pares ng ano? Hindi tayo pare-pares ng na, ay tawag din, pare-pares tayo ng oras, pare-pares tayo ng na 24 hours a day. Pero hindi tayo parepres ng ginagawa. So, pinakang simple sa part-timer na seryosong maging successful. No? Katulad ng ulitin ko ano yung sinabi ko, hindi minamanage ang oras. Ang minamanage ay activities. Kasi hindi mo kontrol ang oras. Uh, hindi natin control ang oras. Uh, kung gusto mo talaga maging successful tapos part-timer ka, yung tulog mo, yung, yung lahat ng bagay na kailangan mong gawin, like tulog, kain, ligo, or whatever, tapos trabaho, lahat ng extra time mo na matitira, kahit, kahit isang oras lang yan or dalawang oras, buhos mo lahat sa negosyo. At yung mga oras, yung mga ginagawa mo sa isang araw, sa loob ng isang araw, na alam mo walang kwenta at wala namang maitutulong sa'yo para makuha mo yung mga goals mo, yung pangarap mo, tanggalin mo. Sakripisyo mo muna. Madalas kasi hindi naman, madalas kasi ano, uh, isasakripisyo mo muna. So for example ako, ano yung ginagawa ko noon na walang kakwenta-kwenta? Uh, noong nagsisimula ako na hindi makakatulong sa akin para ma-achieve yung pangarap ko naglalaro PC games kasi yun talagang gustong gusto ko bata pa lang ako hanggang ngayon PC games panunod ng anime movie uh, eh, mahilig ako sa ganyan uh, ano pa gimmick sa barkada uh, uh, inuman mga ganyan Dota eh, PC games yun kasama na yun sinakripisyo ko muna lahat yun Tanggal muna lahat. Kasi sabi nga eh, pag nasa taas ka na, madaling bumaba. Pero pag nasa baba ka, mahirap tumaas. So may mga isa, sakripisyo ka talaga. Simula. So yun yung mga sinakripisyo ko. Ngayon, anytime pwede ko siyang balikan. Pay now, play later. Eh karamihan ng mga Pilipino, baliktad eh. Play now, pay later. YOLO! You only live once. Enjoyin mo na habang bata ka pa. Di ba? Ang ganda ng pakinggan. Pero hindi, hindi nila sinabi yung katotohanan pagkatapos nun. Enjoyin mo na, pang, ha, mo na habang bata ka. Para pang habang buhay maghirap ka hanggang sa mamatay ka. <laughs> ganon, ganon ba? Yung gusto nyo buhay? YOLO? Di ba? Pakalaking katangahan. So, yun yung sinasabi ko. Pay now, play later. Sakripisyo mo muna ngayon para for the rest of your life nag enjoy ka. Hindi lang ikaw, hindi lang pamilya mo, pati yung mga tao sa paligid mo. Kasi nasa network marketing tayo eh. Diba? Tinutulungan rin natin yung ibang tao. Yun ang totoong YOLO. Diba? mag enjoy ka hanggang sa dulo ng buhay natin, nakangiti ka kasi alam mo, nasulit mo yung buhay. Marami kang natulungan. Diba? Ano sa way yun? 'Di diba, hindi yung ngayon, habang bata ka pa. Tama? Kaya tina mo, tina mo buhay ng mga Pilipino na naniniwala sa ganun. Tina mo sila ngayon. nasan sila ngayon? 'Di ba? So ganun 'yon. Lahat ng available time mo kung part-time ka, boost mo lahat sa negosyo, yung mga walang kwentang ginagawa mo na hindi naman makakatulong para maku makuha mo yung mga pangarap mo, sakripisyo mo muna. Muna, pwede mo naman balikan yan later pag mayaman ka na, successful ka na, di gawin mo na ang gusto mo. Basta legal at etikal, di gawin mo na. Mahilig ka mag maggala, pag inuman sa tropa mo, everyday kayo mag-inuman. Ikaw palagi taya. Okay. <laughs> Wag naman, no? Wag mong patayin yung sarili mo, no? So, ganun. Yun yung, yung point ko doon. Okay? Okay. Next question tayo. Meron pa ba? Okay, 15 minutes na lang. Okay, from Junald Cabrera. Ito, magandang question to. Uh, okay ba, okay pa ba yung dalawang network company na sinalihan or mag na sa isa? Okay, the more the merrier. Tinan si na Henry Madaming negosyo. Tinan mo yung mga successful na tao. Di ba Andami nilang negosyo? Yan yung mga katwiran ng mga tanga. No? Hindi tanga, ignorante pala magkaiba yung tanga sa ignorante. Katwiran ng mga ignorante. Yung no, daming negosyo. Mas maraming negosyo. Mas malaking income. Asan ng malaking income? Yung mga naniniwala sa ganun, asan ng malaking income? Diba? Okay, sa ano ha? Sa networking ha? Sa networking. Sa concept ng networking. Bawat networking kasi merong iba't ibang culture, merong iba't ibang paniniwala, merong iba't ibang klase ng sistema. Parang ang nangyayari kasi kapag dalawang networking yung sinalihan mo at the same time, para kang may dalawang relihiyon. <laughs> para may dalawang magkaibang relihiyon. Imaginein mo 'yon. Na-try niyo, meron ba kayong kilalang ganun? Na-try niyo na ba? Dalawang dalawang klase ng Diyos yung pinaniniwalaan mo. Yung Diyos ni Religion A at saka Diyos ni Religion B. Sino ba talaga? Parang ganun yung nangyayari. May, at yun nga, meron yang kasabihan na mahirap, mahirap mamangka sa dalawang ilog. No? Actually, na-topic to nung na-invite ko dito si si Master Marco Malyari yung about dun sa dalawang company no meron daw siyang kakilala na ganun na may ewan ko, apat ba na company? Apat na company. No? Pero, hindi niya sabay-sabay ginawa. Okay? Nag-succeed muna siya sa bawat isa. Sa isa, bago siya nagkasupunta sa kasunod. Ewan ko kung anong trip nun. Pero yun na, nabanggit rin na Master Marco na isa lang yung kilala niya na ganun. Sa buong mundo. Isa lang yung nakilala niya na ganun. No? Sa akin, hindi. <laughs> Kasi parang religion nga yung company. Parang ganun. Kasi nga may iba't ibang paniwala, panini, iba't ibang klase ng sistema, iba't ibang klase ng management. Para sa akin, isa lang. Pipila ko ng isa lang. Kasi nga, mastery. Parang sinabi, katulad ng sinabi din ni, ano, ni Bruce Lee. Sabi ni Bruce Lee, no, hindi siya natatakot sa taong may alam ng 10,000 na klase ng sipa. Okay? Hindi siya natatakot sa taong may alam na 10,000 klase na 10,000 types ng sipa. Takot siya sa tao na isa lang nasipa ang alam pero pre-practice ng 10,000 times. Kasi alam niya, pag tinamaan siya nun, patay siya. That is mastery. At yung mga umaasenso lang, yung mga yumayaman lang is yung mga master. Okay? So, yung ginagamit madalas na katwiran, Henry, sita mo si Henry, si, may SM, may, may SMDC, may BDO, di ba? I-research niya yung buhay niya. Kaya sabi ko, ignorante i-research yung buhay niyo nung nagsisimula siya. Kung meron na siya nung mga yun, nung nagsisimula siya. Kung alam niyo talaga, kung, kasi yung nagsabi nun, di nila alam eh, kung paano nagsimula si Sir Henry si Rest in Peace sa kanya. Nagsimula siya, isa lang. Shoe mart. Basta lang, yun lang. Tapos nag-utay-utay siya, branch, ganyan-ganyan. And then, the more na lumalaki yung income niya, the more na nag-grow, doon siya nag-start na mag-diversify, na magtayo ng iba. Pero itong isa, solid na to. Ito yung susuporta sa mga ibang ventures. Which is, ganun din yung tinuturo ko sa mga members ko. Meron ako mga members na, ano, na may traditional business. No? Bukod sa ginagawa nilang itong network Hindi dalawang networking, pero may traditional business. Kasi solid naman na yung kinikita nila dito eh. Okay. Hindi ko alam lahat kung lahat sila ganun. Pero yung mga alam ko is meron na sila solid na income dito sa sa negosyo namin kasi na-build na nila yung passive income nila. Kaya okay na mag-diversify sila. Mag-reinvest sila. Kesa bumili ng mga sports car. <laughs> Pero kung trip nila yun edi eh, bahala sila sa buhay nila. No. So parang ganun yun. Kung hindi mo nga magawang kumita sa isa paano pa sa dalawa? 'di ba? Ganun 'yun. Mag-focus ka lang muna sa isa. No, and kung trip mo talaga yung maraming company, hindi eh, saka na pag naging successful ka dun sa isa, pero kung never kung gagawin 'yun. <laughs> maghanap lang ako ng ibang company kapag ka nagsara yung company ko. Okay. So, walang walang choice eh. Oh, it's either maghanap ako ng iba or gumawa ako ng sarili ko. Pero hangga't andiyan yan, hindi. Diyan lang ako, stick to one. No. Wala ka, tsaka wala, may kilala ba kayo na top earner sa dalawang baka, baka may kilala nga kayo kung sakali man na top earner sa dalawang company ng sabay sa dalawang networking company top earner siya ng sabay hindi ko alam kung may kilala kayong gano'n. ako wala akong kilala sa 7 years ko wala pa akong namimit na ganun so yun yun ang sagot ko regarding sa tanong na yun mag focus ka muna sa isa Pumili ka ng isa. Yun lang yung trabahuhin mo. Alright? So, yun lang. Meron pa bang question? Wala na? Meron pa ba? <laughs> Naku-pause na ako. Naku. Okay. So, yun. Wala nang question. So, ayaw Marami kayo natutunan for tonight, no? Two hours. Two hours ngayon kasi kailangan kong bumawi yung last Friday. Wala ako eh. Nakalimutan ko kasi. Hindi na dapat ako makalimut. So, marami salamat sa mga uh, nagtanong na sa mga nagtanong dito sa inyo and sa mga nagtsaga no, kita kits tayo next Friday 8pm Philippines time para sa another Q&A session natin so ginagawa natin yun pwede nyo i-share to sa inyong mga teammates mga members mga downlines alam nyo na matutulungan nito meron tayong uh, pwede nyo i-share sa kanila ito and uh, finally before tayo matapos no, meron akong yung ginawa kong unlimited prospect Handbook Okay, e-book siya, PDF file na kung saan matututunan nyo kung paano magkakaroon ng unlimited prospect. So, mura lang yun. No? Murang, sobrang mura nga nun eh. So, hanapin nyo lang yung link sa description nitong video na ito. Kung sa Facebook nyo to pinapanood, nasa taas yung description. Kung sa YouTube, na sa ilalim. And meron din dito, ayan, may na din na letter dito sa ibaba ng mga letters, mga words dito sa ibaba. Nandyan rin yung link na papunta dun sa unlimited uh, prospects handbook. Alright? May mga additional resources pa tayo na makikita nyo. Nasa description din yan para ma-access nyo iba pang mga training. So, once again, magandang gabi sa inyong lahat. Ayok marami ako na ibigay ng value sa inyo. Marami natutunan. Kita-kiss tayo kita, next Friday. Magandang gabi. Bye-bye. God bless.